Boksingero na may lakas ng kalabaw sa isang liblib na barangay sa General Santos City. May isang boksingerong kilala sa palengke bilang si Rodel Kalabaw Gutierrez. Hindi siya kilala sa estilo o bilis, kundi sa kakaibang lakas na tila ba kayang durugin ang pader sa isang suntok, kahit ang pinakamalalaking manok sa sabungan ay takot sa kanya, dahil minsan na siyang sinuntok ng isang lasing na tambay, na lumipad ang panga nito sa bangkita. Pero ang kakaibang lakas ni Rodel ay may pinagmulan at may kasamang sumpa. Simula ng lakas bata pa lang si Rodel ay bantog na siya sa lakas, wala pa siyang 10 taon, ngunit kaya na niyang magbuhat ng sako ng bigas na tila langgam sa kanya. Ang kanyang ama, isang magsasaka, ay ipinagmalaki ito sa lahat, ngunit isang gabi, habang nangunguha siya ng damo para sa kanilang kalabaw sa tabi ng sapa, may nakita siyang itim na kalabaw, mas malaki sa normal, at may mata na pula at kumikislap. Sa halip na tumakbo, nilapitan ni Rodel ang nilalang, doon nagsalita ang kalabaw sa isang tinig na parang mas malalim pa sa kulog. Mas mahigit, ikaw, batang matapang, gusto mo bang magkaroon ng lakas na walang kapantay? Bilang inosenteng bata, tumango si Rodel, inilapit ng kalabaw ang sungay nito sa noo niya, at mula noon, nag-iba na ang takbo ng buhay niya. Ang pagsikat habang lumalaki, sumali si Rodel sa mga underground boxing match sa General Santos, walang tumatagal sa kanya ng higit sa isang round, isa-isa, binagsak niya ang mga veteranong boksingero, dumating ang mga recruiter, mga manager, at isang TV network na nais siyang gawing next Manny Pacquiao, pero tumanggi si Rodel, ayaw niyang iwan ang barangay nila, ang kanyang ina, at ang kalabaw nilang tahimik na nananatili sa likod bahay, na parang bantay sa gabi. Ngunit habang sumisikat siya, nagsimula ang mga kakaibang insidente. Habang tumitindi ang kasikatan ni Rodel sa lokal na boxing scene, napapansin ng mga tao ang pagbabago sa kanyang ugali. Kung dati tahimik at mapagkumbaba, ngayon ay madalas na siyang mabangis, bugnutin, at madaling magalit, lalo na kapag gabi na. May mga pagkakataong bigla siyang sumusugod palabas ng bahay at humahagibis sa kakahuyan, waring may hinahabol o tinatakbuhan. Kinabukasan, babalik siyang pagod, may mga galaw sa katawan, at hindi matandaan ang mga nangyari. Minsang gabing madilim, habang papauwi siya mula sa ensayo, nadaanan niya ang isang grupo ng kabataang nagyoyosi sa eskinita, isa sa mga ito ay lasing at nagbiro. Mas mahigit, o kalabaw, baka gusto mong subukan ang lakas mo sa poste. Hindi nag-atubili si Rodel, sa isang iglap, sinuntok niya ang poste ng ilaw, at nabiyak ito sa gitna. Nagsitakbuhan ang mga kabataan sa takot, mula sa bubong ng isang kalapit na bahay, isang matandang mambabarang ang palihim na nanunood, pinagmamasdan si Rodel sa dilim. Kinabukasan, isang matandang babae ang nagpakita sa palengke, humaharang kay Rodel habang papasok ito sa talyer kung saan siya nag-eensayo. Mas mahigit, I hope, ang lakas na galing sa nilalang ng gubat ay may bayad, huwag mong hayaan na kainin ka ng hayop sa loob mo. Tinawanan lang siya ni Rodel, mas mahigit, nay, baka gutom lang kayo. Ngunit may kakaiba sa matanda, sa halip na magalit, ngumiti ito ng malungkot at iniabot ang isang pulang bato. Mas mahigit kapag dumating ang gabi ng kabilugan, itapat mo ito sa tubig, doon mo makikita ang totoo. Hindi na siya muling nakita, dumating ang sinasabi ng matanda, kabilugan ng buwan, hindi mapakali si Rodel buong araw, parang may gumagapang sa loob ng kanyang katawan. Matapos ang hapunan, habang natutulog ang kanyang ina, kinuha niya ang pulang bato at lumabas patungo sa sapa, kung saan niya unang nakita ang itim na kalabaw noon. Itinapat niya ang bato sa tubig, biglang nag-alon ang sapa kahit walang hangin. Mula sa refleksyon, nakita niya ang sarili, ngunit hindi bilang tao. Sa refleksyon, isa siyang dambuhalang nilalang na may balat ng kalabaw, pula ang mga mata, at may mga sungay na kumikislap. Napaatras siya, ngunit sa likuran niya ay may aninong lumitaw, ang itim na kalabaw na nakausap niya noon. Mas mahigit, malapit na ang panahon, Rodel, sa ika-12 kabilugan, tuluyan ka ng magiging tulad ko, wala nang atrasan. Napaluhod si Rodel, mas mahigit, hindi ko to alam, hindi ko to ginasto.
Mas mahigit pero tinanggap mo, at sa bawat suntok na pinatama mo, mas lumalalim ang sumpa, ang lakas ay may ugat, at ang ugat ay kailangang diligan ng dugo. Ang desisyong mahirap kinabukasan, hindi pumasok si Rodel sa ensayo, hindi rin siya nakita sa palengke, tahimik ang bahay nila buong araw, ang mga kapitbahay ay nagtaka, ngunit walang nagtangkang kumatok, sa loob ng bahay, niyakap ni Rodel ang kanyang ina habang umiiyak, mas mahigit, ma, kapag may mangyaring kakaiba sa akin, gusto kong malaman mong minahal kita. Walang naintindihan ang matanda niyang ina, akala'y bunga lang ito ng pagod sa ensayo, ngunit sa loob ni Rodel, alam niyang kailangang gumawa ng paraan bago siya tuluyang kainin ng sumpa. Ang alok ng kaligtasan ilang araw ang lumipas, sa gitna ng kagubatan, hinanap ni Rodel ang matandang mambabarang na nagsabi sa kanya ng babala, sa isang lumang kubo na napapalibutan ng talahib, muli niya itong nakita. Mas mahigit, handa ka na bang talikuran ang lakas kapalit ng katahimikan? Tanong ng matanda. Mas mahigit, handa akong mawalan ng lakas, basta't hindi ako maging halimaw. Ngunit hindi ganon kadali, ayon sa matanda, upang maputol ang sumpa, kailangang makipaglaban si Rodel sa pinagmulan ng kanyang lakas, ang espiritu ng itim na kalabaw, sa loob ng isang ritual na tinatawag na alay ng anino. Dito'y dapat niyang talunin ang sarili niyang bersyong hayop, gamit lamang ang kanyang puso at dangal bilang tao. Mas mahigit kapag natalo mo siya, mawawala ang sumpa, pero mawawala rin ang lahat ng lakas na nakilala mo. Mas mahigit, mas pipiliin kong maging mahina, kaysa maging halimaw, matatag na sagot ni Rodel. Nagsimula ang ritual sa gabi ring iyon, sa gitna ng gubat, sa ilalim ng bilog na buwan, pinalibutan si Rodel ng itim na abo, habang nagsindi ng apoy ang matanda, nagsimula itong mag-usal ng dasal sa lumang wika. Mula sa usok, unti-unting lumitaw ang nilalang, ang kanyang anyong kalabaw, mas malaki, mas mabangis, at punong-puno ng galit, mas mahigit, kaya mo ba akong harapin, Rodel? Sigaw ng halimaw, hindi siya sumagot, tumindig siya, humakbang pasulong, at huminga ng malalim, ito na ang laban hindi para sa korona, kundi para sa kaluluwa. Nagliyab ang apoy sa paligid ni Rodel, tila ba sinasalamin ang init ng banggaan na magaganap, ang hangin ay bumigat, at bawat hakbang ng kanyang anyong hayop ay parang lindol sa lupa, nang magtagpo ang kanilang mga mata, nakita ni Rodel hindi lang galit kundi pighati, na parang bahagi ng kanyang sariling kaluluwa ang halimaw na nais niyang labanan. Mas mahigit, hindi mo ako matatalo, Rodel, bulong ng nilalang, ako ang lakas ng minahal ng tao, ako ang tagumpay mo, ako ang dahilan ng paghanga nila. Ngunit hindi natinag si Rodel, pinaikit niya ang mga mata, inalala ang unang pagkakataong tinulungan siya ng nilalang, noong siya'y api, wala ni kapirasong pag-asa, inalala rin niya ang mga gabing pinilit niyang tanggapin ang kanyang pagbabago, hanggang sa hindi na niya makilala ang sarili. Mas mahigit, hindi ko na kailangan ng paghanga kung kapalit ay pagkatao ko, sagot niya, kung ikaw ang lakas, ako ang konsensya. Sumugod ang halimaw, isang dagandong ng lakas ang tumama kay Rodel, sapol sa dibdib, nabuwal siya, ngunit hindi bumigay, tumayo siyang muli, duguan ang labi, nanginginig ang tuhod. Mas mahigit, lumaban ka ng santukan, tulad ng dati, sigaw ng nilalang, mas mahigit, hindi ito laban ng kamao, bulong ni Rodel, ito ay laban ng puso, sa halip na suntukin ang nilalang, lumapit siya at niyakap ito, mahigpit, buong tapang, umalingaw-ngaw ang ungol ng halimaw, parang sinisilaban, nagpupumiglas ito ngunit hindi binitawan ni Rodel. Tinatanggap kita bilang bahagi ko, pero hindi ikaw ang magpapasya kung sino ako. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang sumabog mula sa kanilang gitna. Nayanig ang paligid, at ang apoy ay biglang napawi. Nahulog si Rodel sa lupa, hingal, pagod, ngunit malaya. Sa ulap ng usok, nakita niya ang silutang unti-unting naglalakad palayo, ang anyong kalabaw, ngayon ay payapa na, lumilingon sa kanya na may ngiti. Mas mahigit, malaya ka na, Rodel, pero huwag mong kalimutan, hindi lahat ng kalakasan ay dapat isoko, piliin mo lang kung kailan ito gamitin.
Pagmulat ng kanyang mata, umaga na, wala na ang abo, wala na ang apoy, nasa gitna na siya ng kakahuyan, ang matanday nakatayo sa tabi niya, may hawak na palad ng dahon na may tubig. Mas mahigit tagumpay ka, Iho, ngunit ngayon, bumalik ka na bilang ikaw, isang taong may puso. Muling bumalik si Rodel sa bayan, payat na muli, tila nawala ang maskuladong anyo ng dati. Tinanggap niya ang mga bulong ng tao, ang pagkabigla ng mga tagahanga, ang pagkalito ng mga kaibigan. Ngunit hindi na siya nagnanais ng palakpakan. Nagbukas siya ng maliit na boxing gym para sa mga batang nangangarap. Tinuruan niya ang mga ito hindi lang ng suntok kundi ng disiplina, pagpapakumbaba, at paggalang. At tuwing kabilugan ng buwan, tahimik siyang pumupunta sa sapa, binabantayan ang sarili, paalala na minsan, ang pinakamahirap labanan ay ang aninong galing sa sariling loob. Itutuloy, kung may bagong panganib na muling susubok sa katahimikang pinili ni Rodel. Tahimik ang mga araw sa bagong buhay ni Rodel, ang bawat tunog ng meet sa gym ay parang musika sa kanya, tunay, totoo, at malayo sa ingay ng dati niyang mundo, ngunit sa katahimikan, may gumagalaw na muling panganib. Isang gabi, habang pauwi si Rodel mula sa gym, may naramdaman siyang kakaiba sa hangin, lumamig ito kahit tag-init, at ang buwan ay tila natatakpan ng usok, sa kanyang likuran, may narinig siyang yabag, hindi tao, hindi rin hayop. Mas mahigit Rodel, isang pamilyar ngunit banyagang tinig ang tumawag sa kanya, paglingon niya, isang batang lalaki ang nakatayo, payat, nanlalalim ang mata, at may marka sa dibdib, ang parehong marka ng kalabaw na minsan niyang taglay. Mas mahigit, anong pangalan mo? Tanong ni Rodel, may kaba sa dibdib. Mas mahigit ako si Inaw, anak ng lakas na iniwan mo, napawrong si Rodel, hindi sa takot, kundi sa gulat, paanong? Mas mahigit pinili mong iwaksi ang kapangyarihan, pero hindi ito nawala, napunta ito sa akin, pero hindi ako tulad mo, hindi ko nais ang puso, nais ko ang kapangyarihan, nagningning ang mga mata ni Inaw, at sa isang iglap ay lumipad ang isang bugso ng enerhiya, tumama sa poste sa likod ni Rodel at sumabog ito, mas mahigit, itinuro mo sa iba kung paano maging tao, ako naman, magtuturo kung paano maging Diyos. Muling bumalik si Rodel sa matanda sa gubat sa pinanggalingan ng lahat. Mas mahigit may samalo sa lakas ko, bata pa, puno ng galit, sabi niya habang nakaluhod sa harap ng punong sagrado. Mas mahigit ang bawat aninong tinatalikuran mo, may posibilidad na kumapit sa iba, sagot ng matanda, ngayon, hindi mo na lang laban ito, laban na ng mundo. Tahimik si Rodel, hindi siya handa, hindi niya nais bumalik sa dati, pero alam niyang hindi siya pwedeng tumalikod. Mas mahigit paano ko siya matatalo kung wala na akong lakas. Ngumiti ang matanda, ang tunay na lakas ay hindi nawawala, lumilipat lang, at kung karapat-dapat, babalik ito. Kinabukasan, nasa bayan na si Inaw, pinapaluhod ang mga pulis, hinahamon ang matatapang, at sinasabi sa lahat, ang lakas ay dapat sambahin, hindi itinatago. Dumating si Rodel, walang kapangyarihan, walang maskuladong katawan, tumayo siya sa harap ng bata, tanggan lang ang lumang gloves na gamit niya sa unang laban. Mas mahigit tama na, Inaw, mas mahigit, hindi mo ako mapipigilan, Rodel, ako ang bagong anyo ng lakas, humakbang si Rodel, walang takot, kung totoo yang sinasabi mo, lumaban ka, hindi gamit ang kapangyarihan, gamit ang kamao, tulad ng dati, mas mahigit, ha, walang silbi ang kamao sa harap ng kapangyarihang tulad nito, mas mahigit, subukan mo, ani Rodel, itinaas ang kamao. Ang palengke halos walang katao-tao, marami ang nagkubli sa mga tindahan, nanginginig habang pinagmamasdan ang dalawang nilalang sa gitna ng lansangan, ang isang bata, nanginginig sa kapangyarihan, at ang isa, payat at tila karaniwang tao, ngunit may mata ng mandirigmang muling nagising. Tumawa si Inaw, isang halakhak na tila may kasamang sigaw ng libo-libong kaluluwa. Mas mahigit, wala ka ng laban, Rodel, tingnan mo ang sarili mo, basura ka na. Pero hindi gumalaw si Rodel, nakapirmi ang tingin, hawak pa rin ang luma niyang gloves. Mas mahigit ang tunay na basura, ay ang lakas na ginagamit para manakot.
Biglang lumundag si Ino, isang bugso ng anino ang bumalot sa kanyang katawan, at sa isang iglap ay lumitaw na parang halimaw, lumaki ang katawan, kumapal ang balat na parang bakal, at ang kanyang mga kamao ay nagningas sa itim na apoy. Nagbato si Ino ng isang suntok, umuga ang lupa sa lakas, ngunit naiwasan ni Rodel, isang malinis na slip, at kontra-suntok na tumama sa tadyang ni Ino. Napaatras ang bata, nagulat, imposible, paano mo? Mas mahigit ang kamao, kapag ginamit ng may disiplina, kayang wasakin ang kahit anong kapangyarihan, sunod-sunod ang palitan, si Ino, puno ng galit, ay naglalabas ng sandamakmak na enerhiya. Si Rodel, sa kabila ng kahinaan, ay gumagalaw na parang tubig, malambot sa tingin, pero matalim sa tama. Isang matinding pagsabog ang sumunod, tinamaan si Rodel sa balikat at tumilapon siya sa dingding, dumyugo ang kanyang labi, nanginginig ang kamay, ngunit may ngiti. Sige lang, ilabas mo pa, ilabas mo ang lahat. Mas mahigit, bakit ka pa tumatawa? Galit na galit si Ino. Mas mahigit, dahil nararamdaman ko na, bumabalik na siya. Sa gitna ng kanilang laban, biglang lumitaw ang imahe ng kalabaw, translucent, naglalakad mula sa liwanag ng buwan. Tumigil si Ino, na bigla, naramdaman niyang may humihila sa kanyang lakas, pabalik kay Rodel. Mas mahigit, hindi. Akin to, akin lang lakas na, ngunit huli na, habang nakatayo si Rodel, unti-unting bumalik ang kanyang anyo, hindi kasing lawak ng dati, pero sapat-sapat para muling maramdaman ang bigat ng kanyang kamao at ang init ng kanyang diwang mandirigma. Mas mahigit, Ino, hindi mo kailangang maging halimaw para mapansin, hindi mo kailangang manakit para maramdaman ang halaga mo. Mas mahigit, tumahimik ka, sumugod si Ino, isang suntok na may kasamang lahat ng galit, sakit, at takot, ngunit sinalubong ito ni Rodel, hindi ng lakas, kundi ng yakap. Biglang lumiwanag ang paligid, pumutok ang enerhiya, at mula sa gitna ng liwanag, narinig ang sigaw ni Ino, hindi ng isang halimaw, kundi ng isang batang matagal nang natatakot. Pagkatapos ng laban nagising si Rodel sa damuhan, duguan ngunit buhay. Katabi niya si Ino, wala ng kapangyarihan, umiiyak, mas mahigit, ayokong mag-isa, akala ko, kapag malakas ako, hindi nila ako iiwan. Hinaplos ni Rodel ang kanyang ulo, hindi ka na mag-isa, tapos na ang laban, pero magsisimula pa lang ang tunay na buhay. Lumipas ang 3 araw matapos ang laban, tahimik na ang palengke, pero ang mga tao'y may bagong paningin, hindi lang kay Rodel, kundi pati kay Ino, mula sa dating takot, napalitan ito ng pag-unawa. Sa maliit na gym ni Mang Dam-eng, isang lugar na dati ay tinuturing ng abandonado, muling binuhay ni Rodel ang kanyang layunin, turuan ang susunod na henerasyon, hindi lang ng suntok, kundi ng puso. Tahimik na nakaupo si Ino sa gilid ng ring, suot ang bagong gloves na bigay ni Rodel. Hindi ito ordinaryong gloves, may berdang anyo ng kalabaw sa magkabilang panig. Mas mahigit, gusto mo bang magsimula ngayon? Tanong ni Rodel, habang inaayos ang punching bag. Ino tumango, seryoso ang mukha, oo, pero hindi para maging malakas lang. Gusto kong maintindihan kung paano maging matatag, kahit wala ng kapangyarihan. Ngumiti si Rodel, yan ang pinakamalakas na sandata. Ino, ang puso na hindi sumusoko. Ngunit di pa tapos ang dilim, sa ilalim ng lungsod, sa isang abandonadong lagusan ng tren, may isang aninong pinapanood ang laban sa isang lumang monitor. Sa likod niya, may mga lalaking may itim na kapa, lahat ay may tatak ng hayop sa kanilang mga katawan, ahas, uwak, lobo, at paniki. Mas mahigit, ang lakas ng kalabaw ay nagising muli, sabi ng boses mula sa anino, at may bagong tagapagmana, kailangan ng ilabas ang tagapaghatid ng anino. Tumayo ang pinuno ng kulto, suot ang maskara ng ahas, kung ang liwanag ay may tagapagmana, dapat tayong magpadala ng dilim. Sa gitna ng katahimikan isang gabi, habang naglalakad pa uwi si Ino mula sa gym, may napansin siyang kakaiba, ang kanyang anino, gumagalaw kahit siya'y nakahinto.
Lumingge siya, walang tao, ngunit biglang may malamig na hangin na humaplo sa kanyang batok, mas mahigit, Ino, napalingon siya, wala, mas mahigit, Ino, handa ka na bang tuklasin ang tunay mong kapangyarihan? Sumulpot mula sa dilim ang isang nilalang na balot ng usok, matay pula, at tinig na tila galing sa kailaliman, mas mahigit, may alon ng dilim na paparating, at ikaw ang susi. Kinabukasan, maagang nagising si Ino, sa kabila ng takot na dala ng kahapon, pinilit niyang kumalma, hindi niya masabi kung bangungot lang ang lahat o may bumabalik na mga aninong matagal nang nakatago sa likod ng kanyang pagkatao, ngunit isa lang ang sigurado, hindi siya nag-iisa. Pagpasok niya sa gym, tahimik ang paligid, si Rodel ay naroon na, nagsasanay mag-isa, may pawis na tumutulo sa noo, napatingin ito kay Ino at ngumiti. Mas mahigit ayos ka lang ba? Tanong ni Rodel, na may bahid ng pag-aalala. Inilapag ni Ino ang kanyang bag at tumango, may kakaiba akong nakita kagabi, parang, may nilalang na galing sa dilim, sabi niya, ako raw ang susi. Saglit na tumigil si Rodel, ang kanyang mukha ay tila nahulog sa malalim na alaala, may mga bagay na matagal ko nang tinatago, Ino, pero mukhang panahon na para malaman mo ang totoo. Ang nakaraan ni Rodel habang binabanat ni Rodel ang kanyang mga kamao sa punching bag, nagsimulang magsalaysay ang kanyang tinig. Mas mahigit hindi lang basta lakas ng kalabaw ang tinanggap ko noon, isa itong basbas at sumpa, sa bawat henerasyon, may pinipiling tagapagdala ng kapangyarihang ito, pero hindi ito basta para sa laban, ito'y para protektahan ang balanse ng liwanag at dilim. Napatingin si Ino, hindi makapaniwala, ibig mong sabihin, may iba pa akong kailangan labanan bukod sa sarili ko. Tumango si Rodel, oo, at hindi lahat ng kalaban ay makikita mo sa labas, minsan, nasa loob mo rin. Samantala, sa ilalim pa rin ng lungsod, patuloy ang pag-ipon ng lakas ng kultong tinatawag ang sarili bilang aninong altar. Sa gitna nila'y isang malaking bilog na may ukit ng sinaunang simbolo. Sa loob nito'y may kulungan na yari sa cade at usok at sa loob ng kulungan, gumagalaw ang isang halimaw na tila pinipigilang gumising. Mas mahigit ilalabas na natin ang tagapaghatid ng anino sa ikapitong gabi ng dilim, sambit ng pinunong may maskarang ahas. Ngayon, ipapadala natin ang unang anino, upang subukan ang bagong tagapagmana. Sa likod niya, lumitaw ang isang nilalang na may balingkinitang katawan, mahahabang kuko, at mata na kulay pilak, si Selob, ang mandirigmang uwak. Gabi muli, naglalakad si Ino pauwi matapos ang isang matinding training. Sa kanyang bulsa ay ang kwintas na iniabot ni Rodel kanina, isang palawit na may ukit ng kalabaw, yari sa batot bakal. Sa kanto ng isang madilim na eskinita, biglang naramdaman niya ulit ang malamig na simoy, at sa isang iglap, tila tumigil ang oras, lahat ng ilaw ay namatay, at sa gitna ng kadiliman, bumaba si Selob, mula sa itaas ng gusali, waring isang uwak na pamatak mula sa langit. Mas mahigit ikaw si Ino, ang tagapagmana ng liwanag, aniya, ang tinig ay parang pinaliit ng hangin. Mas mahigit at ikaw, tanong ni Ino, nakaalerto, naninigas ang mga kamao. Mas mahigit ako ang unang anino, at susubukan kong basagin ang iyong puso. Mabilis ang galaw ni Selob, bago pa man makailag si Ino, sinalubong na siya ng matalim na hampas ng kuko, napaatras siya, sugat ang pisngi, ngunit sa halip na matakot, hinawakan niya ang kanyang kwintas at naramdaman niya ang mainit na lakas na pumuno sa kanyang katawan. Isang suntok ang pinakawalan ni Ino, direkta sa sikmura ni Selob, umuga ang paligid, tumalsik si Selob sa pader. Ngunit tumawa lang ito, may laman nga ang iyong puso, pero hindi pa ito sapat. Sa gitna ng laban, dahan-daang lumilitaw ang marka ng kalabaw sa dibdib ni Ino, ang kanyang mga mata ay nagbabago, tila tumatagos sa dilim, at sa bawat hakbang niya, ang lupa'y parang yumuyuko sa bigat ng kanyang paninindigan. Mas mahigit, hindi ako lalaban dahil gusto ko ng kapangyarihan, sigaw niya, lalaban ako, para hindi na muling matakot ang mga gaya ko.
Sumugod si Salob, mabilis, galit, at walang takot, ngunit sinalubong siya ng solidong kombinasyon ng suntok ni Ino, isang uppercut na sinundan ng spin punch na parang alon ng kalabaw. Tumalsik si Salob at nahulog sa bubong, bago naglaho sa anyo ng usok. Tahimik na tagumpay bumalik ang liwanag, ang gabi ay muling naging ordinaryo, ngunit alam ni Ino, ito'y simula pa lang, habang nakaupo siya sa gilid ng bangkita, dumating si Rodel, may dala pang tinapay. Mas mahigit nakita ko ang marka, gumising na nga ang lakas mo. Napangiti si Ino, kahit may sugat sa labi, pero hindi lang lakas ang kailangan natin, 'di ba? Tumango si Rodel, oo, kailangan din ng tapang at puso, at sa susunod, mas malakas pa ang susubok sa'yo. Sa silong ng altar, muling nagsalita ang pinuno ng kulto, mas mahigit, bigo si Salob, pero hindi tayo titigil. Ilalabas na natin ang pangalawang anino, si Gamo, ang nilalang na kayang kumain ng liwanag. Sa paligid niya, nagsimulang magdilim ang mga ilawan, at sa loob ng kulungan ng Cade at Usok, may mga mata na dahan-daang bumukas. Sa isang abandonadong gusali sa Maynila, pinapasok ng dilim ang bawat siwang, mula sa kisame, lumulutang ang alikabok, ngunit sa ilalim ng sahig na kahoy, may mga ugat ng anino na gumagapang paakyat. Sa gitna ng kalilimlim, bumukas ang isang pares ng mata, tila lampara sa gitna ng kabundukan, mula sa loob ng kulungan, dahan-daang lumabas si Gamo, ang kanyang anyo'y parang kabataang babae, ngunit ang balat niya ay parang pinunit na itim na seda, at ang kanyang mga matay walang puti, puro itim, parang sumasalamin sa kawalan. Mas mahigit sa lab ay apoy, ako ay dilim na may kasamang lamig ng gabi, bulong niya, habang nilalakad ang pasilyo, bawat hakbang ay naglalaho ang ilaw sa paligid. Samantala, sa eskinita kung saan nagsimula ang lahat, nagising si Ino sa tunog ng mga tumatahak na motorsiklo, basag-basag pa rin ang mga bintana ng katabing gusali, pero ang sugat sa kanyang pisngi ay halos wala na, parang ginamo ng isang misteryosong puwersa. Mas mahigit parang may gumising sa akin, bulong niya sa sarili habang pinagmamasdan ang kwintas na muli kumikislap. Lumapit si Rodel, may dalang dyaryo, ito na, bro, wala sa balita ang nangyari kagabi, para bang, binura. Mas mahigit sila ang bumubura, sagot ni Ino, ayaw nilang malaman ng mundo ang totoo. Tumango si Rodel, pero may nadagdag sa listahan ng mga nawawala, 2 bata mula sa Tondo, pareho raw na huling nakita habang patay ang mga poste sa daan. Napatingin si Ino sa malayo, may naramdaman siyang kilabot na tila gumagapang sa kanyang batok, parating na siya. Sa isang playground na iniwan ng panahon, sa gitna ng mga kinakalawang na swing at sirang slide, may isang batang umiiyak, umiikot sa kanya ang malamlam na liwanag mula sa isang lumang ilaw sa poste, pero dahan-dahan, nagsimulang mag-fluctuate ang liwanag, kumukurap, kumakagat. Mula sa anino ng malaking puno, may lumitaw na anyo, mahaba ang pakpak, nangingitim ang balat, at lumulutang na walang aninong sinusundan. Si Gamo, mas mahigit, hindi mo na kailangan matakot sa dilim, dahil magiging parte ka na nito, aniya habang unti-unting lumalapit. Sumigaw ang bata, ngunit walang tunog na lumabas, kasunod nito, pumikit ang ilaw, isang iglap lang, at wala na ang bata. May tumunog na cellphone, tumatawag si Mang Dante, isang matandang albularyo na matagal nang kakilala ni Rodel. Mas mahigit dapat mo nang malaman, Ino, ani Mang Dante sa kabilang linya, hindi lang yan simpleng kalaban, si Gamo ay galing sa pinakailalim ng yungib ng Koalon, isa siyang sumisimsim, kumakain siya ng alaala, ng pag-asa, ng liwanag ng loob. Mas mahigit paano ko siya lalabanan, tanong ni Ino, mahigpit ang hawak sa kwintas. Mas mahigit hindi lang lakas ang kailangan mong maalala ang pinanggalingan mo, ang tunay mong liwanag, dahil sa oras na matakot ka't mawala ng pag-asa, doon siya lalakas. Gabi, sa isang lugar kung saan wala ng tao, tumigil si Ino sa harap ng isang abandonadong eskwelahan, malamig ang hangin. Tahimik ang paligid, ngunit ramdam niya, nandoon si Gamo.
At totoo nga, mula sa itaas ng gusali, bumagsak ang nilalang, bumuka ang mga pakpak nitong parang kortinang itim, ang mga mata ni Gamo ay nagliwanag ng kulay lila, at mula sa kanyang mga palad, lumabas ang parang usok na sumusupsop sa lakas ng paligid. Mas mahigit ikaw ang susunod kong patayin sa liwanag, aniya, at kapag wala ka na, tuluyan ng sasakupin ng dilim ang syudad, napasigaw si Ino, ang kanyang kwintas ay biglang nagniningas, mula sa kanyang dibdib, lumabas ang isang hugis liwanag na kalabaw, humubog sa kanyang paligid bilang proteksyon, mas mahigit, subukan mo, Gamo, pero habang may natitirang liwanag sa puso ko, hindi ka mananalo, at muling sumabog ang gabi sa isang laban na yayanig sa balanse ng dilim at liwanag. Nagtagpo ang dalawa, ang nilalang ng dilim at ang batang nagtataglay ng liwanag, umalingaw-ngaw ang alingaw-ngaw ng enerhiya sa paligid, sa bawat galaw ni Gamo, tila nagkakandado ang hangin, binabalot ng takot at kalamigan, ngunit sa bawat hakbang ni Ino, sumisiklab ang lupa, naglalabas ng alon ng init at pag-asa. Walang saysay ang liwanag mo, bulong ni Gamo habang nagpapakawala ng alingas-ngas na itim na usok, ang mundo'y pagod na, ang mga tao'y nakalimot na kung paano magmahal, ako ang kanilang anino. Ngunit sa gitna ng kanyang pananalita, dumilim ang paligid, hindi dahil sa dilim ni Gamo, kundi dahil may isang liwanag na mas matindi ang sumiklab mula sa kwintas ni Ino. Nakita niya ang mukha ng kanyang yumaong ina, ang yakap ng kanyang lolo, ang mga ngiting nakalimutan ng panahon. Lahat ng alaala ng pagmamahal na minsang inakala niyang nawala. Hindi mo mauubos ang alaala ko, Gamo, sabi ni Ino, dahil hindi ako nag-iisa. Mula sa kanyang likod, lumitaw ang mga espiritu ng mga taong nagmahal sa kanya, hindi bilang multo, kundi bilang anyo ng liwanag, isa-isa silang tumindig, sumanib sa hugis liwanag na kalabaw, at sabay-sabay na sumugod kay Gamo. Nagliyab ang lupa, ang gabi ay tila umaga, si Gamo ay sumigaw, isang matinis at basag na tinig ng isang nilalang na kinain ng kadiliman, tinangka niyang lumipad, ngunit humigop ng lakas ang bawat sinag ng alaala, tuluyan siyang nilamon ng liwanag. Isang malakas na pagsabog, isang nakabibinging katahimikan, at saka, ang hangin ay gumon, nakahandusay si Ino, hingal, pero buhay, ang kwintas ay pumutok at naging alabok ng liwanag, tumayo siya, tinanaw ang langit, at ngumiti, lumabas na ang araw, ang abandonadong eskwelahan ay tila muling nabuhay, huni ng ibon, simoy ng hangin, at liwanag ng umaga, habang may isang taong nagmamahal at naniniwala, mananatili ang liwanag. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa update sa mga bagong kwento paparating.